Hello mga idol, welcome back again sa YouTube channel ko. This is Mang Tano. Sa mga bago pa lang dito sa channel ko, subscribe na kayo and click niyo yung bell icon mga idol para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong bagong update. Mga idol, welcome back again sa YouTube channel ko. Okay, mabilisan lang tong tutorial natin. I-update ko lang kayo dun sa promo ng Globe. Para to dun sa bagong promo ni Globe. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung Go 50 ay valid siya for 3 days, 5 gig. Yung Go 90 ay 8 gig, valid siya for 7 days. Go 120, 10 gig for 7 days. And then yung Go 140 ay 11 gig for 7 days. So balikan natin itong Go 50, valid siya for 3 days. Para ma-extend siya, ang ituturo ko sa inyo kasi may mga ilang user na matipid sa paggamit ng data. Hindi nila mauubos yung 5 gig sa loob ng 3 araw. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano nyo siya ma-extend ng hanggang 15 days. Kumukha nito Go 90, 7 days, tapos hindi mo naubos yung 8 gig. Sayang naman. Kaya ituturo ko kung paano siya i-extend. Ito lang ang gagawin nyo. Doon sa mismong araw kung kailan kayo ma-expired. Kunyari na expiration nyo ay sa June 23. Example lang, expiration nyo June 23, 10 PM. Kailangan sa June 23 mga 8 PM mag-register na kayo sa GoSurf BE34. O kung gusto niyo mas maaga pa, sa kunwari mga June 23 mga 5 PM mag-register na kayo sa GoSurf BE34 para yung data nyo na natitira ay maging valid pa siya for 15 days. Papatong kasi itong si GoSurf BE sa natitira yung data. Ito ay 34 pesos lang naman ang kailangan para mag-register dito. Kasi for sure may magtatanong kung magkano ba yung GoSurf BE34. 34 pesos lang po siya. Valid siya for 15 days. Ang data nitong GoSurf 34 ay 20 MB lang to. Hindi natin papansinin yung data niya. Ang papansinin natin dito yung validity niya ay 15 days. Kaya kung hindi nyo naubos yung data nyo dun sa Go 50 or sa Go 90 nyo, mas mainam kung bago ma-expired, dun sa mismong araw, bago ma-expired, mag-register kayo dito sa GoSurf BE34 para ma-extend siya ng 15 days. Yung iba, ayaw nilang ilabas tong tricks na to, pero luma na kasi tong tricks na GoSurf BE34 na ginagamit for extend ng data. Ginagamit to dun sa mga ibang lumang promo. Tapos napag-alaman na pwede rin siya ngayon sa bagong promo ni Globe na Go Promo. Huwag natin siyang ipagdamot sa iba na gustong makatipid ng paggamit ng internet. Sa mga bago pa lang dito sa YouTube channel ko, subscribe na kayo mga idol and click nyo yung bell icon para ma-update kayo sa tuwing mayroon tayong bagong tutorial. Keep on supporting my YouTube channel. This is Mang Tano. Thank you. Cause I don't wanna walk away.